Yan lahat. Para I-encode niya rin ako. ayun, oh. Gusto nyo isang encode na lang. Ibangga nyo na lang na ibangga. Tama ba ka doon, Sos? Oo. Mag-request sila ng payout. Tama. Oo. Hindi kayo mag-payout. Sasabihin, ganito lang ang magiging ano nun. Sasabihin, pinangakuha na nga kayo, gusto nyo pa pa rin. Hindi ko rin pala. Mag-electric pa ka. Pinangakuha na Ano kayo. mangyayari? Ilang akot yun kung ibabangga. Sasama nyo kay Madam. Sasama nyo kay Coach Merang kay Madam. Di ba babangga na ng babangga? Mag-pairing. Mag-pairing. Mag-request kayo ngayon ng payout. Kaya lang, hanggang request na. Hindi. Tapos ngayon kaya pa i-pay out yan kasi ano pa eh. So, hindi na. Input natin mamaya pa siya. Hindi po nga ganun. Para makuha na rin mo naman yung Payout. Hindi na i-encode niya. Appeal kahit sasabihin. Yung mga bisita pala nila, anak ni Mayor yun. Kagabi. Mga politika talaga tayo mga kasama niya. classmate ko yung party dahil kaya naka-discount ng konti. Sabi niya, maaga-agasan tayo. Kita, sabi niya. Para Malaki na yung na-discount natin. Tatlong cottage yung napakalaking discount. Nag-iisa sila. Natulugan lahat yung atin. Harap kami ng harap sa inyo. Doon pala kayo, nag-iisa kayo ng pati yung mga bata. Titigil ang cottage. Mas mura pa nga doon sa pinuntahan natin. Mas mura pa dyan. Kaysa doon sa First. Tsaka mas maganda dyan. Kaya lang, yun nga, wala silang spotlight sa beach. Dapat yan. Yun ang gusto kong bahay. Ganun. marami na rin yan. Ay, ako gagawa para mura lang. Mga wala pang 20 kayo sa gastos ko pag ako gagawa ng Pagbibilin mo yun. Hindi, mahal naman yun. Kahit na magkano yun, 100 may higit na. Oo, Plus. Kaya alam ko yung pinagkano magagamit. Oo, kung hindi sila magagawa, yung ano na lang. Pagka may time na ano. Doon sa harap ni Mami ako maglalagay. Maganda pa kot kung nakabili ka ng ano, ng lupa ng maraming kawayan. Tawag. 2 weeks lang, kaya ko tapusin yung gano'ng kalaki. Basta may helper lang ako. Takuha na, no? Ay, hindi ako karapin na yan. Ito kasi, nanapan ka namin ito. Kasi yung ginawa namin ng pinsan ko na ako. Pamilang dalawa. Ulit tayo hindi nakakakira. Hello na akong. Una ko, dati kami pinirangan. Ano pa? Pero yung apat na puso, Lagpas pinirangan. lahat sa tabi mo. Sabi ko, ano, 11 years. Na nakatayo. Oo. Tinambakan lang po yung lugar namin. Kaya inalis yung sinira yung tubig. Ay, dilo na. Tinanapan. Saan dyan din sa Bulacan yung Ito yung mga idol lang po yung Mano di kwadan. kaibigan ko yung Supreme. Nang pero de J3 pero sa landan tungo lang. Ayan na, di ba? Mano de Baka biglang ma-approve yung Carnino. Lahat tayo waiting. Invento pa. Approve na eh.
Yung mga upuan, table na yan. Sa inyo pa makukumit yun. I-account pa sa inyo. Diba? Oo. Tama ako sa inyo pa i-account yun. Nakapulin pa kayo nun. Okay na yan, oh. Anong gagawin namin? Sila Jonathan na kumuha. Yun yung grupo nila, di ba? Yun yung binibigyan nila ng importante. Huwag nyo na i-commit yan. Kaka? Yan? Ayos dyan. Sino mga laya? O di, nalaman din natin man. Masapon daw din yung pangit ko pa eh. Dumawat sa ito. Lima ako sa desan ha. Haan? Nasaan pa yung ano, hiniram na rice cooker na pinili yan? Hindi ako ito pwede kita eh. Yung sa gamit nyo, kunin nyo. Pero yung gamit nila, Itagas ko kumakanya. Ba't ito yun ang taban eh? Tataka na sila kung patay. Tataka ka mamadyan na kami. Tanda diba? Actually, pwede ko pa rin pong kunin. Kasi ito yung yung ganyan ka. gamit sa inyo. okay. Oo, pwede. Correct. Sa ano, Hindi ipagtakma. hindi rin nila makukuha dyan yan. Oo. Hindi na sila gagastos po. Ikunin na lang po namin. Oo, Correct. Dahil kabay? sabi nyo na lang sa'yo, baka mamaya magkapit pa natin 1 day. Ay, wala ito yung mga munisipyo. Maray ka dyan yan. Pag nagpatayo tayo ng office dito, may magagamit na. Ano si sa dati magpapatayo dito. Tama. Oo, di ba? O, di alam mo, dito lang. Mag-center lang tayo dito. Oo. Tama. Eh, siguro sa isang araw, kung 20 lang ang kita natin, ito pakahina naman doon. Ay, mahina. Correct. Diba? Puro halimoto nandito. Exactly. Sino pang mga tao ngayon na ayaw magpa-check up? Masarap. Gusto magpa-check up yan. May daan din dito papunta sa bahay. Pasok Opo, mo muna dyan yung dyan. sakto na yan. Tapos agno dasal na nila. Kagabi nga ka Dante, ikipagkwentuhan lang sila coach may sarado na may-ari ng ano. Ang dami naman kasi kaya ano. Hindi pala ito. Ito ko, itanong natin mga kuitis dito kung magkano. Mamaya. Tanong natin. Ay, hindi pa. Tanong natin ha. Tapos, ay, pwede rin tayo magnegosyo rito eh. Bani. Atin ang mayor dito, kahit kumuha pa tayo ng siya, ano dito. Oh, Diretso. Oh. Bani yung milky sa kabila. Ay, kaya natin Kaya natin dito. tapatan niya. Tigwen. Walang naisakay. Diretso po. Ayun pala yan. Eh, Sana may naisakay tayo, no? sa atin talaga. Kunak maragdante dyan ni Mayor de Guzman, tada itikwana, resort na. Oo, automatic. Dito naman. Automatic din. Minute lang pa ako. 1 minute lang. Ayun po si Jun, magtanong ka dyan, paano yung bigyan na tayo mag-supply. binibilog pa ulo ko. Kinsang-kinsangan. Dito. Kapag ako magpasapat, naiinis na ako. May problema ba? Sayang mga plano. Kaya pala ayaw mo tanggapin ng tao na binibigay namin. Hindi kasi networker. People business ito. Mas marami, mas mainam. Pwedeng isang 10-8-8. Sumali, pwedeng 4K, 6K, 8K. Madam, kasi nga po kung magkano profits. Galing ba yun? Biro gawa. Bakshi? Anak, Ano na yan? nagkabalot yung kuitis yun. Ano yung tinatanong na? Kuitis. Mano. Ito. City ang isang. City May daw ang sangat isa. pa. May sangat pa. City ang isang piraso. 18? Ay, 7. Ay, nagkabas kami, ito supplyan na kayo Hindi kumapuputo. hindi yung latest na ano. Oo, hindi yan yung malaki. City. Ay, oo, maliit nga. Maliit. Maliit yung kuitis. Pero yung malaki, ang benta na nila dito, 50. Yung sawa po na 500 saka 1,000.
Agara namin kami di mabutok eh, taga Bulacan kami sa mga Ay, Bulacan mo nila kayo. ay basta kami. Parulan. Parulan Santos. Oh, sige nga ron ah. Okay nga ron ah. Manang. Thank you. Kaliwa po. 7 daw isa. Mahal yun. Oo. Kasi maliliit yung kuitis nila. Ganun. Oo, maliliit yun. Pagkain nila ng malaki, 15 yan. Oo, ayan ang mga tinapay, yung mga kuwan, naglabasa na lahat, magpapasko na eh. Hindi sila masyadong makakatilimadan lang. Ha? Kasi marami Talk lang kayo. Ano, liligay, basta mag-take 7 accounts kayo, ang dalawa. No, sasagutin ko siya, hindi naman. Okay na ako sa 6,000. Sinisigaw ka na. Bigay niyo na lang po. Hindi niya na... Para may pangbangga sila. Sabi ko, kaya pala tinatanggap siya. Sabi ganyan itong robot eh. Kumapit sa pagbiyahe pa kayo. Tumawag ka sa akin. Uwi ng bagay. Bibigay ako siya ng pasero. Nagaba ako sa bagas. Ano yun? May mentor kayo? Organization. Hindi na network. Ako po, hindi ako sumasama. Pero kung sila... Tanungin mo, Coach Donald, kung ilang company Sa na bata, lulugi no? Hindi paano yun? sa mahusay na kamador. Ano, kailangan na po ng ano, sa Del Gallego, ang hinihin ngayon yung vaccination card. Sayang mga plano, kaya pala ayaw mong tanggapin mga tao binibigay namin. Hindi ka kasi networker. People's business ito, mas maraming mainam. Pwedeng isang 10-8-8 sumali, pwedeng kumita 4K, 6K, 8K. Kitain mo, main account. Hindi ko na po kailangan. So, Sinabihan ka po, bro. Hindi ka na Taman-taon tayo. Yung matipipin na din namin. Hindi na lang naman kasama tayo lahat nila. Taman-taon. Basta ito dyan yung tuloy na pasang tayo. lahat. Lahat ng mga sinipan dito nung kasama. Selfie ka na ako. dami ko kasi Coach Edwin yan, nasinend ko kayo, sampal. Divide mo. Di ba dyan na ka? Una, di dyan na. Babanat ko doon mamaya. Sabi ko nga sa'yo, tingnan marami ng taong magiging na sinayang. Dapat yung kumatin na pa na nyo, Jigyan, napipintas din si Jai. Diyan kita bulon, diyan kahit nagdigos na. Ganda naman ang lugar. Handa nga nagdigusan kami, nagdidigusan ta, rabiin. Doon sa Dasolpo, maganda ang beach doon. Oo, dapat. Dapat doon tayo eh. Next. Next time. Kailan kaya yun next time? Sa Thanksgiving, Coach. Tama. Doon sa Manila. Dapat na kayo pasyar tayo kung ano yung Dasol, manang. Dahil bye-bye bed.
dito ah. Wala nga. Dead spot po ito. Sigsag to eh. Puntok na sa pagitan tayo. Anong nangyari? Sabi, bakit ba hindi ko tinatanggap mga taong binili? Malaki, kikita kung hindi ka nga makapag-catch ko. Ito ulo mo. Kamamuna. Ang hihiram mo pambayad sa akin. Para may magpapaskam na ano. Magaling sila magpaska. Mapapagpag. Scam pa ako. Scam pa ako sa sasakyan. Tagal ko nga kayo initay. Lalabas na rin sa sasakyan ko. Kasi isang linggo pa lang no? Hindi ko pa nabibigay yung pera. Nung binigay ko na yung pera, puto. Awa na Diyos, mag-iisang buwan. Bulbos yung bahay nila. Hindi pwede bumiyay na summer ngayon. Naniwala na kayo, magpaparamdam sa akin ng mga promoter. Excited pa naman. Bumabay na po yung mga kasama ko. Opo. Mga malulupit mga yan. Yung mga biyahe nga ako sa Surigao, hindi ko tinatanggap. Para makababa, hindi pa kayo Ilang araw ko biyahe. Mga Surigao, mga 2 days. Wala akong kapalitan. Meron po. Meron kami. Pero May kasama ka. Opo, may kasama. Pati dito sa Pangasinan, Walang kasama mangyayari. din ako. Mahirap pagka solo. Pero kaya naman po solo. Nandun si Bern yun. Sinubukan ko po mag-solo ng Davao, kaya Hindi mo naman. ka nagre-report nga sa akin ng mga nandun. Hindi ko minamessage sa akin. Minamessage sa akin. Opo. Paggabi. Sabi ko sa akin, nandiyan ka naman sa office, nandito sa sakyan ng kotse. Meet naman tayo. Alam mo na kasi yun, no? Kasi ito yung nahulugan mo rin ng San Juan. Ay, buwan-buwan ka na. Opo. 46. So, minsan, hindi ko na nahulugan. Kasi sobrang taas. Kailangan magkaroon ng transaction. 2 years. 2 years na to sa March. Ginawa ko to March 10. March 15, nag-lockdown. Sabi ko, pantay. Ginamit ba to ng ano? Sa transaction. Uy, may lagang Dahil money, eh. pandemic. Ginamit sa transaction. Saan sa Lagang mais, pupunta. Oo, walang kita po yun. Sinisip ko po sa biyahe, hindi ko talaga kinitain yung ulong na yun. Diba po, ang ano doon, sa transaction po talaga kaya ganito lang ang bayan. Sige, basta sila lang. Kung may pera pa ako, ako pa nagpapagas, ako pa nagpapakain. Kung wala na ako, ay may ilalabas, inausap ko sila. Tagal na walang kalinyan. After nun, after 1 year, biyahe na po ako. Kasama. Nakabili ako ng mga kailangan sa bahay. Dati wala. Dalawa. Isang 3 tsaka isang 30. Pero baka magkulang mo dyan. Sa Bulacan. Sinunggol natin dito. Tulungan ng mga father ko. May katan tayo. Ay,
biyahe kami dito. Sundo sa Anda, sundo sa Bulinaw. Ay, di na. Sundo sa Dasol, sa Infanta. Nagari. Magkaroon ng pasaya. Susita lang. Dati po, higpit pa dito. Anong dahilan ng sinasabi na sa checkpoint para makalusot lang po. Opportunity po dito yung pilit po ng dagat po. Ilang meters po yung niya sa dagat. Ilang meters po yung naka-flat view niya sa Ay, kilometro. kilometers. Bugis na yan. Saka makapaglaro pa tayo dito. Record. First 5 box. Sa dati, nag-alam ata sa dati. Malalaman, pwede mo. Hindi pa. Pwede mo. Kung na natin kaya, baldayin na natin yung mga kalaban. Para mamang yung Meron po nakita ko sa Facebook yung tao na yun, napakalaki na sa akin. Ngayon, pinilit niyo po talaga ng exercise. Tingnan niyo po, nawala lahat ng sakit niya. Hindi kung sakit ko may kasamang lamig nito ka. Sinabi ko alam ko na doktor wala na laro. Opo.
Matagal yan. Medyo nag-away-away ang And this way. Dito na tayo dyan. Opo. Sinda po. Anda. Yung asawa ko nga po, yung merong brother si Boss Donald. Yung umaga yan, sakit lang dito niya. Kailangan ko Pinahiram ko na wala. sa kanila. Alam mo na. Magic. Ang mag-issue po maganda sa katawan kasi natin. Si Mami, ang tuhod niya, lahat ng masakit. Ang nilagyan niya po yun, nawala. Ito, masakit po sa ito. Kasi pag natutulog po ako, nagdadaganan. Yung umaga, sakit. Nung nilagyan ko po yun, kasi Itong maraming mga bonsai po na bonsai po doon. Sa beses ko lang po nilagyan. Wala. Sura niya. Mamaya po. Nasa bahay. Bilit mo Bahay ko naman. Bibili na tayo. Opo. Pwede inumin na lang. Bahay na.